crafters, welcome back to my channel. I'm Lily, the creator of ThinkSimple Craft. Okay crafters, for today's video, I will be showing you the easiest and simplest way to make a bow tie. If you're new to my channel, please click the like and subscribe button and don't forget to click the notification bell so you will be notified every time I'll post new video. Bago tayo mag-start, syempre, may mga kakailanganin tayong mga gamit. Ito ay ang mga sumusunod: marker, scissors, elastics or ang garter, trimmer, yung cloth na gagamitin natin, ruler or tape measure, at syempre ang glue gun at ang glue stick. Dahil kompleto na ang ating mga gamit, so, mag-start na po tayo. Ang unang-una pong gagawin, syempre, i-measure nyo kung gaano kalaki ang bow tie na gusto nyong gawin. Sa project na ito, ang ginawa kong measurement ay 5 inches by 4 inches. Ang measurement po ninyo ay magdedepende kung para kanino po ang bow tie na ginagawa ninyo or kung sino po ang gagamit ng bow tie. After nyo po makat ang tela, hanapin nyo po ang pinakagitna nito at markahan lang po, gaya ng ipinapakita po sa video. Ginamitin ko po siya ng plancha para magkaroon po siya ng line. Bali yun ang magiging guide ko po. Dahil nga po sa no-sew bow tie ang ginagawa natin at hindi po tayo gagamit ng sinulid at karayom, so ang gagamitin natin ay glue gun at glue stick. Mabilis lang gawin at matibay pa, nang hindi ka na mahihirapan na ipasok ang sinulid sa butas ng karayom. Ayan crafters, we're almost done. Once po nadadikit nyo na po siya at nakuha nyo na ang size na gusto nyo, ang next nyo pong gagawin ay both sides, i-meet nyo siya sa gitna. Kung napansin nyo po earlier sa video natin, ay ginamitan ko po siya ng flat iron. Bale, minarkahan ko na po siya, tinupi ko na siya sa size na gusto ko, nilagyan ko na po siya ng guide para hindi na po ako mahihirapan at dikit na lang po ako ng dikit. By the way guys, ang bow tie pala na ginagawa ko ay para ito sa anak ko na magse-celebrate ng kanyang 3rd birthday. Blippi po ang team ng birthday niya. Alam niyo naman si Blippi, hate niya ang orange, kaya orange ang kanyang bow tie, orange ang kanyang suspenders, na ang hirap hanapin po. So kaya nag-DIY na lang po ako. Anyway, maganda naman po ang kinalabasan, madali lang naman siyang gawin, at syempre higit sa lahat, nakatipid po ako. Abangan nyo po ang aking next video. Ang ipapakita ko naman po ay kung paano ko po ginawa ang significant na orange suspenders ni Blippi po. Okay crafters, ang next po natin gagawin ay i-glue nyo lang po ang pinakagitna ng cloth, gaya ng pinapakita po sa video, para mag-create po siya ng ribbon. Okay crafters, sa mga baguhan po sa channel ko or napadaan lang sa channel ko, please don't forget to click like and subscribe button po. At sana rin po i-bell all nyo siya para ma-notify po kayo sa tuwing ako'y mag-a-upload ng bagong video. And if you have any suggestions or opinions, please don't forget to leave your comment down below. Thank you so much. Please don't forget to put the hashtag ThinkSuggest para po ma-shoutout ko kayo sa next video ko. Once ready na ang bow ninyo, so ang next na gagawin ay ang elastics or ang garter. I-measure nyo lang po ang size ng garter. At syempre magdedepende ito kung sino po ang gagamit ng bow tie. Maganda rin po pala kayo ng 1 inch by 2 inches na size ng tela. Then idikit nyo lang siya na siyang gagamitin natin po pang wrap around sa bow tie natin. By the way crafters, bukod sa garter or elastics, pwede nyo rin po pala siya gamitan ng alligator clip or yung mga safety pins, pwede rin po siya. Ako kasi ito yung meron ako sa bahay.
yung garter. Kaya yan na po ang ginamit ko. Para hindi na po ako gagastos, hindi na po ako bibili. Yun naman ang layunin ng channel na ito. Mag-DIY lagi para makatipid. Okay crafters, so ang next natin gagawin ay didikit na po natin ang garter sa bow as is shown in the video. Then after na maidikit na ang garter sa bow, so ang next na gagawin ay kunin ang maliit na tela at idikit po ito sa may garter or sa may elastics and then i-wrap around the bow. Idikit nyo lang po siya gamit ang glue. Gaya ng ipinapakita po sa video. Then i-repeat nyo lang po ang the same procedures sa next bow tie na gagawin po ninyo. Kung ang gagawin nyo pong bow tie ay para sa baby or para sa mga toddlers, 2 to 3 inches lang po ang size ay pwede na po siya. Swak na po siya para sa mga toddlers. At kung para naman sa adult ang gagawin ninyong bow tie, ang 5 to 6 inches ay regular size na po yan para sa mga adults. Pero pang ibang mga fashionistas, ang mga gusto po nilang mga bow ties ay medyo malalapad at medyo mahaba sa regular size ng bow tie. Anyway po, kahit anong size po ng bow ties na gusto ninyo, basta kung magdi-DIY po kayo ng bow tie, pwede nyo pang sundan ang tutorial na ito. Very easy, simple at hindi komplikado. Di katulad ng Facebook status mo na it's complicated. Okay guys, we're almost done sa project natin. Pero bago po tayo magtapos, please don't forget to like and subscribe to my channel, ThinkSimple Craft. And please hit the notification bell for future updates. Shoutout po pala kay Miss Moriel Farah. Bisitahin niyo po ang kanyang channel na full of love. At syempre sa Team Moriel Farah and Friends, thank you so much. Shoutout din po kay Miss Bernice channel. Bisitahin niyo rin po ang kanyang channel. Lilibutin niya po kayo sa buong Unay, sa buong Riyadh din. Thank you so much, Bernice channel. At syempre ang Team Helping Hands. At syempre po, last but not the least, shout out po kay Mr. Dato Ramil Apuya. Bisitahin niyo po ang kanyang channel. Ang kukulit po ng mga videos niya. Maraming salamat sa iyo, Dato Ramil Apuya. At syempre po sa buong Team Helping Hands. Maraming salamat. Shoutout nga po pala at thank you sa aking 2,040 subscribers. Thank you so much for the support. Okay guys, that's it. Yan na po ang finished product natin. Ang DIY Blippi Bow Tie. For more DIY videos, please do subscribe to my channel, ThinkSimple Craft. You may also like my Facebook page at www.facebook.com/ThinkSimpleCraft. Okay crafters, that's it. We're already done with our tutorial. Thank you so much for watching. Bye!